Sige, so, tawagan lang kung isa yung pangalan. Okay, so kanina na sa listahan na, kung magkukuha niyo ako sa listahan. Kanina 6, ikuan, Yuna Mary Zuniga. Yuna Mary Zuniga. Ah, sige, kaya natin ticket. Ano yung ticket? Ibalik yan sa tuwaan, ticket. Ticket na lang yung kuha. Ayun, nangalat. Ayun na ticket na. Isa ka ticket. Tagaan ticket. Tagaan ticket. Tagaan. Wala ka. Ay, ticket na ako ikuha. Isa. Apa. Stoy, unya na. Pares sa tagaan na. Kay ma-short sa ticket. Ante Eileen, ilan si Jusil? Undan. Lasag. Ondan. Yan, wala ka yan. Ayan. Wala ka. Maglakad kami.
Ra. Masalam. Ha?